Hello, welcome back guys. Welcome ulit sa aking channel. Meron ako ngayon na gagawin. Ano to? Asahi. Binuksan ko na siya. Pero hindi ko pa tinetesting. Para lang prepare mabilis. Isa isang Asahi na slim tower fan. Yan, Asahi. Oh. Ito yung motor niya. Oh. Sige yung itsura niya. Inalis ko na siya sa casing niya para sa madali tayong makapagano. Ngayon, ang unang tips ko lang, unang atake rito sa paggawa ng ganitong pan. Unang-una sa plug, tingnan natin kung may shorted. Pa natin. Set natin sa 1,000. Try natin kung may papalo. Wala guys, konting-konti lang, talagang tolerance lang niya bali yan. So, pangalawa, subukan natin yung kung buo pa tong makina. So, bali ito, kasi andito yung ano natin. Higa ko muna ito, no? Andito yung ano niya, yung mga wirings. Mayroon siyang board nakasama. Meron siyang board ito. Ngayon, kalasin natin, hindi natin matitesting. Kalasin natin yung kabilang side. Kasi nandun yung ano niya. Medyo kakaiba ng konti ito doon sa mga natural na electric pan. Kasi meron na siyang may circuit board na. Tapos yung makina niya, ganyan. May ikalawang motor siya rito para doon sa rotator niya. So ito yung itsura ng circuit board niya sa loob. Dahan-dahan lang, baka lalo magka-problema tayo. Ito siya, oh. Ito yung digital niya. Dito sa kabila yung mga button niya. So, ito, sa likod niya may mga nakalagay. Malalaman naman natin siguro kung anong nakalagay rito. Lapit ko lang ng konti sa camera para kita natin. Hindi rin kita, so konti pang lapit. Dito may mga wirings yan galing doon sa baba. Itong wire na to. Dito may makikita tayo. Ito yung mga switch niya nandito. Ion, switch 1, switch 2, switch 3, hanggang 4. Tapos dito, pan. So, malamang yan yung common wirings niya, simula ro sa motor. Tapos ito yung AC niya, yung supply. Ganito siya, ngayon lang ako nakapagbukas ng ganitong klase ng pan. Kasi madalas ginagawa ko yung desk fan, stand fan. Subukan natin kung may polarity kung may palo kung may resistance. Kalagay naman dito, mas madali lang dito kasi nakikita mo yung mga label. Tulad nitong com. So malamang yan yung common. Dito pa lang malalaman natin kung buo pa yung motor. So subukan natin. Ito. Pwede siyang ipitan. Dito, kaso dito so hindi natin pwedeng lagyan ng clip. Sulutin lang natin sa kabilang side. Ito. So bali yung switch 4, 3, 2, 1. So tingnan natin kung may palo itong mga to. Bukan natin sa switch 4. Set tayo sa 1,000.
Yun, meron. Pumapalo. Mahina nga lang. Siguro hindi maganda yung pagkakaano ko rito. Bukan natin maayos. Clip talaga siya na maayos. Ang hirap i-clip na kasi ano to yun. Yan, oh. Dito na lang sa ibabaw siguro. Galing naman sa motor yan eh. Bago pumasok na lang. Ang putol. Yan. May ano ba siya? Yan, meron. Subukan ulit natin. Hindi lang yung apat na to. Kulay niya nang galing doon sa ibaba. Doon sa natural na ano, apat lang. Mga stand fan. Dito, 5. 5 yung switch niya, yung... Ngayon, subukan natin. Yung pula, palagay rito. Switch 4. Subukan natin kung may ilagay yung may pala yung switch 4. Yun, meron. Yun, meron. Switch 3. Meron din. Medyo mahina nga lang. Pero buhay siya. Hindi lang siguro maganda yung ipit eh. Dito, hindi siya kumakapit na maayos. Yan natin. Yun. Pumapalo kaso mahina. Ito siyang short muna natin. Usually ano yun, kakasira ng tester. Wala naman. So ito na. Tingnan natin kung may palo yung capacitor na yun, kung buo pa. Oh, buo pa. Buo pa yung capacitor natin. So, mas probably buhay pa to. Hindi ko lang alam bakit pinamigay na nung ano yun. May-ari. Tingnan natin kung buhay pa to. Ayun, may isa pa pala rito. Hindi ko alam kung ano to, pero mamaya na natin. Subukan na muna natin. Total, nalaman natin naman na buhay pa yung motor eh. Yung nakaka-connect pa rito sa com. Hindi ko lang sure kung buhay pa tong circuit na to. Yung PC board. Subukan natin kung buhay pa. Ito yung power nito. Ayun. Buhay pa guys. So mukhang okay pa to. Ito, subukan natin kung mag-rotate yung ano. Hindi ko alam kung saan yung rotation itong para mag-rotate yung ano. Ano ba to? Kita natin. Baka bumagsak kasi. Lalapit ka na lang mamaya. Pero subukan muna natin dito. Ano? Andito. Timer. Mode. Ito ayon. Tapos yung isa OCS. Ano to? OSC. Yun yung pang-rotate niya. Okay. So buhay pa guys. Tingnan natin baka dahil nag-stop yung oscilloscope. I-off na natin. Buhay pa siya guys. So sige guys, salamat ulit. Mamaya i-view ko ulit yung ano pag nabuo ko na ulit. Ito guys, nabuo ko na. Subukan natin kung gumagana. Kaya naman gumagana, subukan natin. Ayun, gumagana guys. Kita nyo? Ayan, gumagana naman siya. So okay na guys.
Isa, maraming salamat po ulit sa pagsubaybay sa aking channel. May dalawa pa akong susunod na gagawin ganito. Ibang brand naman siya. Anabishi. So maraming salamat ulit guys. Sana huwag niyong kalimutang mag-like, i-share at i-subscribe yung aking channel.